duha among sudan karon. Kay Domingo man. Magluto tayo ng panangkuan. Pinaaman may ilunod na natin ang atang sibuyas. Pinamay tira-tira nga isda dito ba. Sayang, pagdundoy na kulutuan rod. Parang may nilataan ako nga baboy. Tikman natin kaya malambot na siyang laman. Takpan muna natin atong palambutin pa natin maigi. Lunod na to atong isda kay sayang ni ba. Buklan pa. O, diba? Lagyan muna natin ng toyo. May toyo ka sa utak. Lagyan na natin ng suka. Yan. Ito ang ating sarsyadong isda. Lagyan natin ng konting water para may sabaw. Lagyan natin ng pamparasa. Ito yung magic sarap. Dalawa ulam namin ngayon kasi linggo. Tapos lagyan natin ng egg, isang itlog para magalapot. Mayaman kami ngayon kaya among sudan duha. Mayaman na kami pag duha among sudan. Duha among sudan ang karon eh. Takpan muna natin to. Kung malambot na ba yung atong karne. Kuruton natin, kuruton yung atong nilaga. Wow, malambot na. Hugasan natin. Sa pagbalatan. Balatan. Balatan ng buhay. Iwain na natin ang ating repolyo. Repolyo para sa ating alaga. Guys, himay-himayin natin guys ang ating natin ang atong patatas. Yan. Takpan natin ulit para palambutin natin yung patatas. Takpan natin ang ating dahon. Ito ang repolyo. Ilagay natin sa ating nilaga. At namatay ang kalayo. Sus Maria. Ayun, ato nang itugsugsokon. Sarap nito. Parami na naman yung kanin ko nito ngayon. Sira na yung diet ni Pilay. Titikman natin. Yan, ito ng ulam natin ngayon. Naluto ko na. Ito yung ating sarsyadong isda. At ito ang paborito ng aking mahal, nilagang pork. Mahilig sa baboy. Ano, wag kang nag-iilis. Wapon. Sabado. Wala din dyan.
May kaligot sa bang. May na ulan. Kuya, meron pong ano? Ilan po sa TV7? Saan banda ba? Dito po. Magaling lang. Pus. Ha? Ay, Mamaya lang taong di kumakain. Sendin ako. Kain na ako ha. Balik. Dapat kumain ko yan. Binisin to, di ba? Hindi lang mo kayo, hindi ako. Meron na siya, meron ka na doon. Yan. Kaya hindi mo na magpa-practice na ka din. Hotdog, may hotdog. Ito ang hotdog. Bigyan mo dun dun. Ito ang hotdog. Ayaw. Dito ba tayo? Paano, hindi ko makakain yan pa kayo. Okay, tigil na lang. Pinulit mo pa yun. Oo. Eh, nagpo ba dito, Fred?